Jangan. Okay, so this is not a typical video that you usually saw in my YouTube channel. So this video was about a surprise kung ako ang friend or ang amiga ngayong birthday para pag February 25. Pero since wala pa sweldo, so among ginabuhat last March 2. Papa, bebe? Ari na ta. Tawag ko ito nila sa sao magkakaroon. Ano na to? Usually, ang plan dyan na mo ato kay kami ang una sa venue. And then, after that mo, apa sila. Ato nang tala mo sila pakuratan. Pero ang nahitabo mo dyan ni, na-reverse ang nahitabo. Ang nahitabo sila ang nauna sa venue. Kami mo ilawahe. Muot ko sa akong isa kang friend niya, si Jane, nga sila may nauna sa venue. Unya, palamuot kay ang restaurant. Doon siya og hardware mo to nga para maligoy-ligoy sila. Hindi sila makibaw sa pag-abot na mo. Para ma-surpresa na mo siya gahapon. The way nga mong giplan. Gida niya si Amy sa isa ka hardware. Kay para lang maligoy-ligoy lang siya or sila para moabot niya itong venue hang pakuratan niya po na mo siya. So, doon sila sa hardware, nangita sila tiles. Abi na akong masakop na may adto kay nganong mga unta sa restaurant pero ano mangitag tiles sa hardware pero wa may ga-expect nga nituod siya adto nga. Abi jud din niya nga nangita jud si Jane og tiles sa hardware. Nangita siya tiles nga mga unta mi. Miss Amy dito upod nga mangitag tiles nga ako amiga. Nga ako, aditong time katong ga-call pa siya na ako nga, padong sila sa hardware ka mamili og tiles. Ako, atong time nagpalit pa kong confetti dahil. Isa pa ng kauban, katong si Genevieve, nakita niyo sa video, nagpalit po siya cakes. Nagbuwag mi sa amo ang padulngan nga para madali mi kadong dito sa venue. Struggle kayo sila, oh. Uy, para. Ana di ba? Ana. Hey, instruction na kaning isa pa dong atong. Gusto? Ana, play. Hindi ana upa. Kina. Mencari. But after that, na okay naman silang surprise. Everything was okay and done greatly naman as planned. Salamat ni sa crew kay bisag wala may nagpa-reserve og table. Mo siya crowded day at tong time pero nagpasalamat gyapon mi sa crew kay bisag wala may nagpa-reserve og table, they accommodated us and itabangan mi og surprise unja. I-surprise pud siya og kanta after mi nga that restaurant is really great. So that's all, and this video is
special for you. Gigawa siya na ako para sa imuhang surpresa nga birthday video and epic fail surprise, pero somehow okay naman. So, hope you like the surprise birthday party and hope you saw this video. So, yun lang. Thank you guys for watching. Pila. Mga buko, bayarin na ninyo. 2017. 17 sa kilokits niya. 17. Uy! Thank you, babe. Maring ko kahit anak, hindi bayan, ha? Washing machine. Yung aga washing machine. Ay, yung washing machine.